how to remove gimbal of kwan. Pwede ito ano ba? Video how to remove gimbal of a drone, no? Uy, Yan yung gimbal. what is that? Yan yung gimbal. Wow, automatic ah. Wow, umilaw na oh. Magkano bilhin mo nito, Jo? Hindi, actually sa pinsan ko to. Bibili ko sa pinsan ko. I see. Kay Ikoy. Pero hindi ito yung ano. Vlogger dito. Di ba yung dinala mo dun, yung first tayo nag-shoot sa Catalolan Grande, hindi ito yon. Diba? May big area. Pero mas una ito.